Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga bigat kada kayami nga sangapada. Pagkasalitaan ni paghayam tayo nga Agnes, nga napauluan iti Derma. Sagudayan nga rin dito nga surat paghayam. Dear Manong Nemi, mangmangig kumanen Manong Nemi ti panagsangsangit dati kayem ko ken kaskwelaak. Magit ko kuma ngem sa sunong amin ti saan ngagsangit Manong Nemi ket data. Bulbulien. Yan tay ang angawen, sotsitilen, uyawen damanen Manong Nemi ni Linda nga classmate ken kayem ko. Adakam pala idi Manong Nemi iti grade 4 kang pala idi Manong. Inireta nga pananguy-uyaw da, pananguy-uyong da ken kuana, awagan da Manong Nemi ti aswang, vampira, kada bagtit. Ngamin Manong Nemi, burik-burik iso na. At dati ko na nakano nga dati gadil, wano allergy na itikudil. Skin allergy. No damo Manong Nemi nga makita ni Linda itikas tangalangana makigtut ka. Taburik-burik nga rot tikutis na. Ado de kiti piglat na Manong Nemi. Napaunoran, derupa na, napaunoran, ti yatakyag na, tibagi na, kaya po nga rin karata ko na tayo nga skin allergy. Nabi ako mamayat no saan nga batu-batuan Manong Nemi kadagsang sangit siyempre. Kastaon iti taray ko ang mapanaganawa Manong Nemi takaasyak nga rin tigayem ko ken classmate ko. Hey! Ano nagluker? Ano ko nyo? Ay pa yung uyawan nyo? Glitsa ka tayo! Panawan nyo! Panawan nyo! Isakit na nadapada na nga pangit. O saan nakapangit na? Hindi dengar kayo mo. Di ka maribon. Napangit. Pangit. Bakit. Burik. Saan nga tao na ta? Alya, aswang. Manong Nemi siyak natin tinangalat mabaling ko apiduten na pang batok kadakwada tap numapaksyat laeng. Makibin na tuwak tumaten Manong Nemi
kadagtatarayton digiti classmate mi, uno pada mi, nga ubing agbasbasa iti dayta nga elementary. Tumaredan tumatan manong. Asig kak tumatan nilinda. Sana ka marimon kang kuha naman nung numampay ka sa pasari at dapat agdardara. Gusto nan gayam. Sagang nga sangit, orakit, nagsardingdan, pimanaw dan. Gusto nan. Apeng ngamin nasad na ka lang nga sardingan, di kita nga classmate tayo. Nagipulong pain kini ma'am. Kini ma'am, anawan naman titangan talaga sanda nga manawa. May payan datanang intanang ko dito yung eskwela. Kinasarita da di principal. Nga, isa din ko man kiti kaskula. Kiti, mang sut-sutil kanyak, manguyaw kanyak, mang bulbuli kanyak. Yung paglagi din, nagnes dadaka. Saan nakapulos ng karimon? Saan kapulos ng mabutayin kanyak? Kinapi ko mga karimon ka. Kin mawatak matirik na. Allergic data. Ano kami tiyag agasyo? Ang damit nung kuhaan, reseta ti doktor. Nga agas. Yung no, saan kami nga makakatang tao matiyala minta. Nakuraan pa kami lang. Deta manin, sumuro manin. Kin, adrate ang rininanang ko nga, pangdigos ko, digosak no ko Ure pa itirabi, digosak ka na diya, ang rin na, ang bulong. Nasagaro din kang sangit. No, mapas ko man ti klase. Nagawit kami sa di probinsya. Ano? Umadayo ka to yan? Ngayon, tako na nanang, baka hindi lugar mi, kat sadak nga uyawin. Kakapagyan na karon kan ko. Hala, kan anos ka ha? Ora kita takmot nga mga sakit kan ka. Igaman na kang nes. Igaman na. Ang baglaki din ta sika. Adda ka. Sika laing ti saan nga manguyaw kanyak. Sika laing ti saan nga marimon kanyak. Kaya pagyam nga manong kidi ata, sanda ka nga paritan nga agbasa dito eh. Ang mga no... Hanak man nga makaakar Ang ka nga makaakar nga peso. Ngam na alas nga makita. Kasi lang no, dat sang iling umay no kakit. Pan paglimlim ng dakahan. O dat sang iling gapo iti division. No, dat sang iling gapo division. Kahit susunan na nagiti classroom. Ibagbagano ka ni maestra, kaglimang ka, di ba? Agpes-pes masak pa yun. Kaya Unda pa yung long sleeve nga badok, uri nakadagdagang. Naka-long sleeve baklat ha. Ano saan nga makita, di batik-batik, burik-burik, nga kutis ko. Di mo mo gingim, no kasaan nagpanagsagapak, tikas ito nga. Apay nabudo? Nabudo no ko ha. So nga kudkudam. Kudkudak no ko ata nabudo. Didajimat no ko. Kuan ko, nagdaramat no ko. Lala, gusto na. Diyak pa kiti tuloy yung dagbasa. Amaan. O, nagreduharak to ang elementarya. Anak to ng high school. Aman lata. High school ka. College ka. Nung nakasit nila nga, uri graduharak ti college. Sino mayat kanya kagsumbret na trabaho laman? Kinadan to kwartayo na kita. Agpadoktor kan to nga nalaingan. Datay numaagasan ti allergic mo. Pero rin numaagasan ti allergic ko. Pigla-pigla taklata. Kita padermam to na. Ano yung derma? Dermahan ko na ni mamang ko. Istoryaan ka ni mamang ko. Kit ko na padermanan to na. Kuna nagpaderma. Nagpaderma. Dermatologist. Datat doktor nga kwa. Doktor in skin, kano? Ha? Da isot mang papintas no katakotis mo Padermam, iso na lang ata. Nangina, siyempre. Iti unig ti classroom manong nemi
nakadayo ti distance. Dahil at dati kanawan kan kanigid, nga katugaw manong nemi, ni Linda nga gayem ko. Uri sambat nga makaakar, hambat nga nabangsit. Ngayon talaga nga, nung amin, wakit madurman ka, nga mangkita kang kuwana, nung mampay naka long sleeve. Ang di ramay na, di ramay na, di ima na manong hambat makamutan sa di rupa na. Uri naka face mask, makikita lata, di rupa na, di matana, manong nemi. Talaga nakakaasi tilangan at yung gayem ko. Kat gabot takasta, nga mo ni Mastrami manong nemi nga sutsutilen, dagiti kaeskolaan mi kaaduan na. Malip 90% nga kaeskolaan mi manong nemi kat karimunda, sutsutilinda. Namanen, bagbagaan ti Mastrami manong nemi dagiti kaeskolaan mi. Bing, ma'am, sabi, adadaywan nyo aya ni Linda. Ikaw sino ma'am? Haan nga makaakar at sakit na. Maawatan nyo at kumaisuna. Kaya, di yula mo. Nga nuanyat kasano nga sagsagabain natin kasta nga sakit na. Haan nga makaakar dito. Iso nga haan nyo nga karimon. Saan nyo nga sutsutilen. Haan nyo nga sutsutilen tipaday nga tao. Nuanya man ti kasasaan. Rumbang awatin nyo. O kaspagaday ta sika, Arnel. Sika Alex. Sika Dencio. Sika Mayla. Sika Shirley. No sika kaspagaday ti kastat lang ana. Hang ka di ka nasakit tinakem mo, numauyaw ka. Saan ka di ka nasakit tinakem mo, no kasla ka rimunda ka, digiti padam nga tao. Gasal kayo Kaawan ti kasta nga sakit yo. Saan yung uyawen ti pada yung nga tao, rumbeng kidi nga kaasyan yo. Etay, ay aywan nyo, tapno saan na unay sagsagabaan ti kasta nga kasasaad na. Ha? Lala. Kaya't nga maulit-ulit panang lukluko yo kini Linda. Ang mga nutusain na kinaapod Diyos ta. Pagbalin na kay mat nga butik-butik, kuno burik-burik, kayo tiyo. Kayo tiyo, tinakarkaro kami tikas ng langana. Tulungan nyo kidi karkararag yung kidi nga sapay kumat, may imbagan tumat lang tikas na kasasad na. Sapay kumat, bumaknang da, tapno adan to, igastusan na nga paderma. Kasi ay, taramidan nyo. Tapno tikas na, kat saan ka nga sutsutilin nyo. Ha? Ubeng? Yes? Yes, ma'am. Oray, no kasano ti panang bagbagat ni maestra kadakwada manong. Saan mo lang nga dagiti kaskolaan mi ti manglukluko ken kuana. Oray pa dagiti adda ti higher grade manong name ken dagiti adda ti lower grade. Ket siyak met manong name. Makiapa akmet Owen. Nga ba takaslak ang kanayin latang luklukon dati kayem ko makipinang takpayan. Kasi nga kasati kayem ko. Siyempre, may prim-prim sapal kam tumaten Mayaban tumaten nagiti parents mo. At kunan tumat kanyak manong nemi ni Linda. Hala, Agnes. Gabo kanyak ni. Principal kayo. Napaypayaban pa nagdilagan nakin ka. Babay na tanuan. Sana ko nga ako. Nadi kahit mo sa wan. Buy aglatan nga sutsutilinda ka. Buy aglatan nga tiladad nga iba't batudakin ka. Pati di gwardya. Saan latamad nga bakibibya. Agkat-katawa di. Sino ko matisa nga masuroon. Ay kamaraking ka, Agnes. Nga bali, agraduar tayo ito. Sabi ko sa alaman min gusto ang ano sa kami kayem. Kaya kararara kinapo Diyos, na sumardeng tundi kita mang sutsutil ken ka, nga dusain ko man ni Apo Diyos ida. Nagraduar kami ti elementarya manong nemi ti amok idi ket saan kun nga makita pay ni Linda. Ngem, idada kami ti high school. Iso lang tinadlaw ko manin manong nemi.
Siyempre, at adumanin dagiti damo makakita ken kuana. Ket sutsutilan damanin. Yak! Ay! Yak! Ay! Yak! Ay! Butik-butik, burik-burik ka tao. Tao ka wano saan? Makiapan tumot ni Linda manong, nilaban naman ti kalintigan na. Papanak tumantan iti nagbaaba itanda, di maglukloko ken kuana, ken nastamatan ken niya Linda. Ay! Sumunti kayo! Ay, ano ya? Gayam kayo nga. Eh, niyagpat para kayo pagit ng gayam mo. Makamuak tumatan manong naming mga durun-durun kadakwada at damat digiti bumalas. Mapasamak latamat manong naming ti panakipingangat ko, panakidinanog ko, pinakinugtar ko, mabayat kinatao. Biyang tumanin ni Linda iti agyamyaman kanyak. Kunak mo lang no, napangkayon ti probinsya, di ayan nyo. Sayangin met ni tatang ko ti trabaho na to eh. Trabaho iso na ti pabrika. Ngin, narigat lata ti biyak mi. So nga pasaray sa anak nga makagatan di agas ko. Naduma-dumamat ti ibagbagadang nga ang rin ni nana nga pagdigos ko. Dapay nang kita kanyak nga albularyo. Ito papapanan mi. Hindi man lang magasan na allergic ko. Ano namin ti kangkanem nga kagura na. Itlog. Ket mga kabando ka. O mat sa bali nga si Mino ko. Di mga anak di itlog. Nako. Sada kalata kami ng ti asin nga kamatis na. Tapnong ay madi pa yanyak na di kamatis. Nako. Mandi amin. Nasa anak ba namangan? Matayak mo. Wala, ano samlatan na? Ano samlatan na? Gananos ka? Anaanos lang, anaanos. Siyempre, manumnemi siya asit dandak dagiti boys. Tadamat langak. Siyempre, ngam tigayim ko nga ni Linda, imbes nga adaywanda, sutilenda, imbes ko mga asit gandang gayiman saan? Batwenda. So, dagat ibaga. Sinto nga mayat keng kuha ng lalaki. Anto lagi di makanubyo iso nga. Hindi. Bakit ang malasak lagi? Sino ko ba't mayat tikas na lang na alaman? Si Kaberto, kahit mo? Kahit ko ano itad na. Ang ko lagi na bisituin. Baka ginadil pati bibig na. Iso ang Christmas. Naanusan naman ng name idiopat nga tawen. Naanusan mi. Naanusak. Tinangisaksakit kang kuha naman. At dapat hindi ka di magiging pambanang mo magsakit kang kuha na. Tunukon, makarang ka. Hamot makakar, ti sakit na ka. Di ka mabangsitan, hamot na nabangsit. Di ka marumon, nga dadagit igundawin ako nga, yak. Baglagid di ata, ipalubos na ngagbasa, isunad to. Siguro, ito nag-college, so anin ti eskwela nga white kang kuha na. Baka saan nga college ka nun eh. Tapos na marigrikat da, sa kapit sa kastat langana. Kaya iso, anong namin imbaga na kanya? Baka saan tantong nakita? Kaya, amok man di balayo. Hindi umay kanto pasyaran. Baka nung napagkam doon sa di probinsya. Probinsya? Dito lang, panag-graduar ko ti high school. Gawit kam doon sa di probinsya. No saan nga kahit ni tatang, agbati dito eh. Agbakasyon binulan. Sa di probinsya, hindi kita kabagyak, barbaring sandak tong uyawin. Baka hindi kita kakabagyan, tadatang mga uyaw ka. Sika lang tikasta, kada kayo nga agkapsat. Sika lang tikasto eh. Ano namin yung tikasto nga, gasgasat ko, nakalalak tikasto nga allergic. Siguro hakit di kita kabagyak sa di probinsya, siguro adaw matkasto eh. Kasta nga ta? Agnes, agyamanak, hanggang tumalipatan. Sikat tinakarik na, tipod nung gayem. Sige,
Bari nga kita ng tupay. Ako man pa cellphone. Tanod ako man cellphone na kita. Danto ko mapagkinutakan ta. Ayun, nga bale. No, danto cellphone nakita nga balin siguro ng ikarigatan tat makapagkinuntak. Ag sura takto ka. Ora kita amok man di balayo. Amok man ti address yo. Address mo, complete address. Ag sura takto. Tapno makapagsubalit ka no. Kano danton balinta nga magtawagan na pimpinaston ti komunikasyon ta. Kayem, numabalin kat saan tang aksina. Yung mapasamang siguro at talaga ti managsinat dalan ta. Nga magkita tanto manin. Nainton ka tsakla mo. No, anyantot ka sa saad mo, kan ka sa saad ko, tsakla mo. So nga, Linda, anong santa ko Kasta ka sa saad mo. Saan ka nagsarda nga karkarara kung sabi ko mata, malaingan ka. Kat no, awan ton deta nga allergic mon, siyempre, piglat tulangan tinabati. Agpadermakan to. Bareng danto, mangtulong kanyak tapno. Santo nga makita, pigpiglat ko, kada burik-burik ko. Naginarakop kami manon nemi, edita, malpasan manon nemi. Iti naudi nga panagkita minti eskwela. Tayo may nainala manon nemi, di kitiya. Naskin nga alain na card, of record, baka makapag-college tumutla nga may baga ni Suna. Relaga rubos di kiti luwak manon nemi, di eksina kamin. Linda, Agnes ko na. Ay, Agnes. Thank you. Di mambubusti ba nagyaman ko keng ka. Sika talaga at nakariknak. Tipod ko na nga true friend. Pudpud nung gayem. Sabi ko man, nagkita tanto pa ginabatan. Mabayag unay nga panagpinakaadatan. Baka adada nga karubos di kitiluata gayem. Sige garoden, good luck kang ka. Good luck mat kang ka, Agnes. Manong nemi nagbasak nga ro diti college, City Corsok nga business management. Siyempre, at mabalinda papaki ni mama, nga usara kapag basak, kabailanda kami nga talo nga kakapsat nga pagbasain. Talo kam lang kakapsat kat siyak tinauna manong. Napintas si trabaho da mama kini papa. Kat siyempre nakananama nga may kan na kami nga talo nga kakapsat iti naranya ka masakbayan. Nakakawat ang kagpeso ti surat manong nemi ni Linda. Imbaga na dito ay manong nemi nga lumalaingan, allergic na. Imiso na lang ito talagang saan nga may kat. Talagang nga talaga ito burik-burik na nga po. Pigla-piglat nga rin isuna. Nag-test ka nung manong nemi the scholarship examination iti lugar da. Kat nakaruar. Isot ka pula nga agbasbasa ka nung mampay merigatan da para iti alawon sa ganda dumapay. Nagtultuloy ka no, manong nemi ti kaadda iti magsutil kang kuhana. Nadaki din iti third year, college, manong nemi, iti taadan, cellphone. Kaya kakangailang nga cellphone. Nakaala ka naman ti cellphone nan, manong nemi, kada number na, tintinawag kami. Naging ka kunana, manong nemi, nga adda ka no, nang mga sponsor kang kuwana, iti pa nagpa-dermana. Very good ang kasta. Kunakmat. Naging ka nagturpusak, manong nemi, ngimtya ka mo, nung nagturpus ni Linda. Manumatan nga tumawag ka, unattended ti cellphone na. Hindi pa nagturpus ko, manong nemi, simure ka kon ti trabaho. Tapnarugya akong dagtrabaho manong. Nabayagan nga wanti komunikasyon mi.
Tanutawagak madimatan di cellphone na. Apa nga ta? Napukaw na. Di na matandaan ang number ko. Dak matawagan ti kayem ko. Noon at dapas pasamak kang kuana. Dua nga bulan nga trabaho akon manong nemi di mapasamak ti jak pulos ni namnama ang mapasamak iti biyag ko. Manong nemi. Siyak idi. Iti na ka-schedule kada kami nga kakabsat nga agluto. Bakasyon, Sabado, bakasyon na papaki ni mama, iti opisina da. Kada umat klase di kakabsat ko. Awan matrabaho siyempre. Siyak ti nagluto ti day tangaldaw, pangaldaw manong. Pwede nakiktutak manong nemi tada nakapigpig sa nga bimtak iti kusina. Bang! Ulo! Ay! Apoy manong nemi iti dimoprak kanyak iti rupak iti maghik. Maura makon! Maura makon na natin daw! Diyakon na puutan no anyat si Marno nga napasamak manong nemi ili adda mariknak nga umay mga rayat kanyak. Nga adda imbungon da kanyak manong nemi tapno nga tamaidep ati apoy nga mga uram kanyak. Idi agsublinti puut ko manong. Ang taon to ospital. Mama? Nakapuot ka na ako. Anak, di ka pilakot ko di. Anak, apa eh? Anak, so, amo kutsi-kutsi na ang bibig mo. Kontrol, nauram, takagodot eh. Apa nga? Anak, takarato na pasamak ka. Nga magaman tayo, anak. Tapos ibibiyag ka. Nga oram tirupak. Uwan. Nga oram na yung pinsan. E bagta, saan nga simbag ti apo ito nagtimatam? Makamulagat ka. Saan? Nasakit nga. Imulagat ko nagitimatak. Makakita ka. Uwan ma. Nagsakit. Nagsawak. Di ka kapay lang kami nagsasawa. Napasamag ka niya. Tirupam tinagagara, anak. Tirupam. Mama, nagsangit kayo. Ay, kasubat di ba nagsangit mo? Kung na ti doktor, ano may katun ti benda ti rupam? Uri no may imbagan ton ti sugat ti rupam. Baka pati si ka nga makakitan to itirupam kitagbuteng ka. Niya. Kaya siya nga sawon. Awan ton tila nga tirupak. Tinas ka na anak kat saan nga napektaran na kitidua bukal ti matam. Ken makapagsao ka. Umang-angas ka. Sibibiyag ka. Naoram di kusina tayo. Temporary lang yung kusina at nalamatin tayo. Imbag ta saan nga naoram nga namin pinsan ti balay.
Ma, mama, kasla may imagine ko. Noan niya talaga nagbalin nga lang nga. Mimpinas lang ko mga rodan no sana ka nagbiyag. Tawa bilat sa minti lang nga. Baka sanag to na kaya't pa'y sumli di trabaho. Kaputi ka ito nga lang nga. Baka saanin nga kung sukong tirupa. Mga anak, sumating ka na nga sangit. Mga sinapo Diyos. Baka tinaskan ka, sumibiyag ka. Maimbagan tumit lang ni kita sugat mo. Gandaan yan to't resulta na. May sakton nga bunggarya kaput-buteng na gini tao. Kinpati na kayo kabuteng dagto. Handa ka kabuteng ata mo na. Ang mumingsi ka. Sika mo lanag ko na mama. Nga pa baka pati siyak kat kabutong konti lang nga. Kat pod numan. Naikatan ti banda ti rupak. Ikandak ti sarmingan jak kaya. Di mo kaya nakitain ti rupam. Doktor. May baganin na sugat mo. Di kapaot mo nito ospital. Iso na lang ta. Siyempre. Jak pa kahit nga karawain, doktor. Anong tulagi din nga kita? It's up to you. Mabalin yun nga iruwar ti pasyente, Mrs. Dabno ti kayo unay magastuan. Uwi nga rin, doktor. Ti kapaot na dito eh. Nagkakautang kampahin. Hindi pa manawan ti doktor manong. Nakabangon na. Siyempre. Awan diferensya manong name takak tasaan nga na uram. Dito rupak at talagat nanggagara. Pinatas ko kinarawa manong. Anak, mama. Anak. Awan may pingping ko. Di talabangir kanawan. Nga awan. Ngayon tikanikid na pingping mo. Ubo ko, kalbuak. Siyempre, nauram. Nga magtubon-tubad lang. Buging kala. Alam na tasarming tap na makita mo lang yan. Sa mukar karawain, tap na makita mo lang ang nalak ti sarming manong nemi ka nagkikisag. Anak. Hindi ka na eh. Kasto ka dito lang mama. Apay. Nagigtutak. Nakakita ni pukod ko nga lang ano sa sarbi, pinibiyag ka niya, mama. Pindas lang ko mga rodo na binay anak ka na tay. Inagawid ako nito yung balay manong name. Dago sa kasimbre kinisinit ko. Diyak kaya tirumuan. Ore adamang bisita kanya at manong. Di ka kabagyan mi. Di kagayem ko. Di kinaskas ko laak. Di ka obisinaak. Kada di ka obisinaamanak. O ba nakakanobisinahin? Mama, amoy ba't nga? Diyan kahit sumango. Alam. Kaya dahil ka nung makita ko, kanya talaga tilangam. Siyempre. Makitak reaksyon da.
Agnes, si kakadin ka pa sudeta. Oh my God. Ay, po. Uri amo kasi ka mabutay na. Kung nga rin, di may kaya na makita. Kailangan pumano kay nga rin. Kinagaman natin pa ng bisita yung kanya. Di ka kaya't nang sawan, saan ka nang makatrabaho? Sinuting, may at nga trabaho ka testo ka lang nga. Kahit nung hatakwa, nag-face mask ka sa kapalagan te para. Ang balimat, ang madilat ta. Sapo. Ari kong tinatay. O, at siya serbi. Adong manong nemi na kiti umay mang bisbisita kanya. Ngam talaga nga jakon kayat pay. Iti sumaho ka nakwada. Nagdaglatan uneg at kwarto, manong nemi, kwarto, CR. Isarsarik pa yan, manong nemi ni mama, tikanek. Tapade diri kamsat ko, manong nemi, didak kayat akitaan. Hoy, nilang mama manong nemi tinakaan anos. At madasag met manong nemi ti romuar nga naka-face mask sa ganti para iti at ko na dati antipara nga nangisit panaganawan eyeglasses nga dakkel uri kas jet ilanga kas lalaklata aglanglanga nga Bungarya. Kinuna kanyak ni mama. Anak, nulakit di makabayad tayo karikiti utang tayo. At nakaut-utang tayo di pa naka-hospital mo. Sa dato'y kusina. Di ba't tayo masuktan? So nga da temporaryong kusina tayo. Di pa mabuo na ito'y balay tayo. Takunan ni papang mo. Yun una tayo nga pakita iti doktor, ti rupang. Naman pa'y dakkel ti kastos agad ta. Mabalin. Mama, ada ka di pa'y namnamak. Saan ka mapukahon ti namnamanak? Saan ko man? Pilpilitan dak manong naming agpakita ti doktor ti may nga dermatologist. Kapnaw padermakan. Kung na ti doktor manong, agwing-iwing. Narigat, misis. Misak pa ilaan, doktor. Ni mamang mo't ka sa salita. Ay. Kabailan nga tamat ang masapul nga da mai repeal nga lasag itiropa na. Nga mga alat laking kuha na. Uno, malaksid no, adda gidonar, iti lasag, kuno kodil. Sino ka mga tagidonar? Kanda kalagastos. Takalagastos. Emno sadyay, Amerika siguro, kabailan yung lakid di, nalaling dermatologist sadyay, mamalin, ang nangina. Dito ito pa'y Pilipinas, nangina. Anong tulakid din iti abroad? Awan, kadi aponos ti mabalin yung i-apply at no saan una nga kasatlangan. No, da may repeal nga lasago, kudil. At talaga naksay na uram nga ron. No, kuma saan ka basit lang nga dunor, no gasgas, no piglat. Ang takal man na piglat. Saan lang nga basta piglat. Napukaw na talaga. Ti kudil ken lasag na. No piglat ket agpiglat laeng na jay kudil. Ngem samad nga piglat dayto no di ket talaga nga naksayan, na disporma. Masapol nga mareporma nga agbaling nga rupa. Ngem da kalagastos.
Di kahit ng sawan, doktor. Awanin tinamnamak pa nga. Di ka mo po kaon tinamnama, basta lagi data kwartam. Ngayon dakila kwarta, milyon. Anong name yan? Dapat hindi kinigon tao nga. Kaslakayat ko pa, hindi nagpakamatay. Awan siya sa pinti ko. Nga di basol ko. Dumadusa ka kastoy. Dusa ka din ito eh. Nudus-dusayan na. Nga di basol ko, Diyos ko. Hindi ito talaga saysayatak nga tao. Ape nga madusa ka kastoy. Apa yan nga di basol ko. Aging ka man name nandiyan napupuutan. Tawan gayam ang tinapalabas. Maglagi din manong name it adalata ni mama nga magpatpatid ka ti pakinakim ko. Naisakripisyo pa yun isuna nga saan nga trabaho. Kaputisot mang bangbantay kanya. Kakaidanak pa yun tirabi manong. Tamaamak da. Ang mga nugmular ti panunod ko kitag pakamataya. Nasa siyan mat siyempre di kakamsat ko. Ni Papa. Saan ba lang nakabaybayad din ti utang? Ti balay mi, ti kusina nga nauram, sampay na suktan. Naging iti may sangal daw manong. Simrek ni mama iti silad ko. Ada sa nga ilim. Tsaka magkadig ko na kada kayo, mama. Nga saan kayo nga entertain na daw may mong bisita kanya. Kaburo-buro nga din niya eh. Sambatan nga nagsusubli ka dito talaga nga di mo kayo nakasango. Sino rin niya eh? Nag-asawa. Nagwapo ka na pintas. Ano na ganda? Ay, patak ng dinamag. Ano naman ni mama? Di ba't importante nga damagin nyo kat ananganagan. No, ibagayo ka niya. Diyan man mo, diyan mo, naama mo misuda, uno na. Damagin nyo, ano ta, ganda? Nagsubliman ng name ni Mamari Muar, kalbasan na nagsubliman lang iti. Silat ko. Ano na ganda? Diyan babae, tinang ibaga dyan na. Diyan lalaki, hindi na matimbaga. Nagan diyan babae. Linda. Napaw na yung matenda. Nalipatak ba tayo pilya doon na? Ano talangan ni Deda Linda? Nakapimpitas. Sila artista. Guwapo mo dyan, asawa na. Gabuta, kasla Amerikano. Pilamsa, Filipino-Amerika. Ay, apelyado na ya? Apelyado ta Amerikano, apelyado na. Dede Linda. Awang ka dili ang mga lindat nagan na. Ganda. Best friend ko, di elementary ak, di high school. Isistorya ka ta kayo di. Ha? Di burik-burik. Oh, mama. Hamot nga ng baling istorya ta tilinda nga. Burik-burik, kapag nakabimbindas. Saan ko mga baling ka? Sino nga nga lindreta? Di ka na nga tanong rumpor kalaingan. Sige ma. Masak lang. Sa ako sa rin na antiparak. Nadakkel. Nga nangisit. Tapno saan nga mabigla.
Mabigla na naman lang kat na may face mask ko kandi antiparak. Sige, isuot mo ka rin kamapayin ka nagururi da. Dinisuot ko ni face mask ko manon name sa antiparak. Imo na nga rimuhan ni mama. Iti rimuhara. Ti makder, ti babae nagpintas ng peso. Sa guwapo. Sino kayo? Agnes? Yung Agnes? Uy, Agnes talaga ko. Agnes. Nilinda na ito eh. Your friend. May misa lang tilinda nga gayam ko. Kinaskulaak, elementary akin high school. Siya nga roon. Siya nilinda nga burik-burik. What? Nagpintas ka? Nagpintas ni kutis mo? Kasi nga napasamak ti amin. Hindi kinalaing ti doktor. Dermatologist. Kaya tulong ni Samuel. My husband. Phil-Am. Nagbit pa nga nakabakasyon kami from America. Ha? Kaasawa ka ti Phil-Am? Nakadano ako sa di Amerika. Naghamag ko, tinapasama ka, friend. Ikataman ante param. Tipesmas mo. No, makigtot kayo. No. Hanggang mga makigtot. Tinanalidam lang. This is Samuel. Igama mo kayo. Akin, nag-shake hand kami kani Samuel manong umis-isam. Akin, narakop kami manong nemi kani Linda. Tinairot, friend. Nakita tayo na ng agpeso. Tikas ito yung sitwasyon. Ngayon problema midi. Siyak ba't itan dito problema na nga anda pa yan. Awanin namnamak. Saan ka mapukawan din namnamak, friend? May sak na dermatologist. Ha? Ngayon nung saan kabalan dito Pilipinas. Ikapapos-posan mi nga makapag-passport ka, makalakati visa. Tayo, itugod na ka sa Amerika. Sadya ka nagpaimbag. Linda, siya, da kami nga gasawa ti baka mo ti amin namin. No sa mga kabaylan. Uno ba ko tayo. Kan orin sa anin, basta da kami ti makabukin ka, friend. Linda. Saan ka nang nagsangit? Kasi ti panangan anawam kanya kidi, nga ano siya nagsangit. Anawain ka ba itang saan ka nang nagsangit? Di ka mapukawon tinamnama. Kasi ti ibagbagam kanya kidi ka sana ka mapukawon tinamnama, di ba? Anda nang sponsor kanya. Di pa nagbasak kan kastamatan. Di pa panaka-dermatologist, panaka-derma. Isumatin pa nagam-amomi kin Samuel. Isupakit ng tulong kanya ka naggastos. Naging kinawatan ti puso mi. Nangurunan lang arudan di. Makita nak, nakasanot kinapindas ko. Nakapimbintasak, di ba? Oh, Lord. Kaslawan ti biglat. Kaslasan ka nga burik-burik, hindi. Ngayon, babae ni ti derma ako nada. And pigla-piglat laing kang ka. Ngimsyak nga eh. Napukaw ko dumang kudil kan lasag ko. Kabailan da sa jay Amerika na ita. Nangina. Sigon ti doktor nga nagpakita ako. Nangina. Ngimda kami kani Samuel ti makamu. Aramid mo kanyak ti kasta. Habi ka dinasan. You're my friend. You're my best friend. Gayam ta, Linda. Ay, Linda siya kaya ni Linda. Gayam ta, Agnes.
Siyempre, manong name na ikanak itinamnama, kas tamat dagiti naganak kan kakabsat ko kat naragsak da. Niremedyo ta nga rod, manong name iti tatanon ko, iti instant nga tatanon ko dito Amerika. Dito Chicago, manong name. Inasikaso dak nga dagos, babaen ti tulong, tigayam ko, tamay samat nga dermatology isuna. Sudan tinakamo ti amin-amin man. Hindi kita ikon ti rupak manong nemi. Dati mitlaing rupak nga pudpudno ti tinulad da. Dadamit ladawak iti sa anak pa nga nauram. O anak pa ko na. Siya akong da ito'y. Katsi ka. Kanang picture mo kaya tilangam. Naglaing kayo. Talagang nalaing. Nalaing itan ti tao. Babaen mit lang ti panarawi ni Apo Diyos. Siya kunda ito eh. Uwen, si kanda ita. Si kanilinda. Yung napimbindas kalata, friend. Talagamit ka napimbindas. Ganti si ka. Ori di buri kak lang. Kadi, nukayat mo, baliwan ta. Ada da nga papintasan na. Nga baliwan ta tilangam. No. Gusto tilang nga talaga. Gusto jacket na papalbaliwan. Ngayon napindas ka. Uwe napintasak, ngayon napimpindas ka. Manong nemi idiag subli akon dito'y Pilipinas. Kastawan itiragsak, siyempre, dahil naganak kan kakapsat ko, numampay. Nakit-kita akon babaen ti video call manong nemi. Idadak pa lang sa di Amerika, kat nakit-kita akon babaen ti video call. Kamaladan ti ragsak da manong nemi, di ba kita kon at talaga nga maarakop, nga maaprusan da ti rupak. Ay na. Agaman tayo iti best friend mo. Kanti asawa na. Kang runano nga pagyamanan tayo ni Apo Diyos. Mama, papa, kan kapsat ko. Nagasit gindi adi kayim ko. Kinam kadla nga ya. Nakakura pa ito nga burik-burik. Kapimbintas, nakaasawa pa iti Phil-Arm. Phil-Arm. Kahit nagdakil di balay da, di Chicago. Nagpintas ti negosyo na. Dapat gaya man digiti Perez na kinikakabstan sa jay. Kita madla kaya. Nakalalis to. Nakapipintasin di biyagda. Ngayon kasi lang kaya da kano. Digita naganak yung kuha ng agyan. Dapat lang dito Pilipinas. Nagsubliak iti opisina. Manong nemi nga dati matlang ng opisina. Intuloy ko tinagtrabaho. Imarak digiti babaro. Manong nemi. Aging ka na magpitik ti pusok. Ni Alex. Ni Alex manong nemi, idi pa lang damo. Nga nagaharam kanyak. Kaya dinabitak pa yung siyempre kiti opisina. Kaya so idi manong nemi, tagsubli-subli, iti ospital, nga umay mangbisita kanya. Kaya so pa idi manong nemi, tagsubli-subli, dito balay, manong nemi, nga umay mangkita kanya. Ngamjak lang kasangsango. Takang kanay ni bagbaga idi ni Mama Agnes, adaman ni Alex. Tangkin mo ti ulo na eta. Baklang nga rin ang jacket ko sumangok yung kuwana. Adamanin. Kita, ipakita na ati talagang concern na kang ka o rin nakasatlangam. Gabo manong name ita iso siguro kan sigurado tinaikari nga lalaki di biyag ko. Inaklon ko iso na kahit nag-asawa kami. Pinaraburan na kami ni Apo Diyos manong name titalungan na. Imun una nga nag-aasawa nagiti kakapsat ko kan nadaan dati anak. Gabo nga rati kasi dyan napasamak ka niya. Ito lang nabiit, manong nemi, imay man nagbakasyon, tigayem ko, nga kadwa na tidwa, nga anak da, kini Samuel. Ito at pasarabo na kada kami, manong nemi. Dollar. Naman pa mabainak nga umawat, apay ko mataktak, nagdakkel ti utang ko yung kuha naman. Ngan kasta ka no, ito pa nang supapak na, manong nemi. Di pa nang isaksakit ko keng kuha na idi. Idadda kang elementary akin high school. Manong nemi, panubok ko nada, ama ng suot,
Dodumteng ti kastoy apasamak. Dakkala problema. Saan tayo pulos ngumambit ka ni Apo Diyos. Tanuan yaman, itikid dawan ta keng kwanan. Ipaay na. Kada talaon iti pagyam yamana kini Apo Diyos. Pagyam yamana mi. Manong na mi. Tanalasatan mi ti kastoy nga panupok. Panakasupok ko. Yan siguro ti panakasuot ti gayem ko. No amo na nga bigbiken. Digit inak pa nang isaksakit kang kuwana idi. Tapno mapasamak. Nga noan niya ti ipaay mo. Ison tumitlaing. Iti agsublikan ka. Sabi ko dapat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga dimngeg ka nagpuya more power to your program manong, and God bless. Tuyag yaman nga pagkaya mo, Agnes. Thank you, King Agnes. Iting ka pa nang iburay ti pagkasalitaam. Thank you. Kadagiti amin nga nagbuya. Salamat po, kada kay amin.